Yo, what's up mga idol? Muling nagbabalik sa inyong harapan. Panibagong vlog, panibagong gawa ng tinapay naman tayo mga idol, no? So, yun mga idol, gagawa naman ako ng jellyfish bread. So, yun mga idol, no? At, yun mga idol, at kung bago ka lang dyan channel at nagustuhan mo itong video, paki-like and share, subscribe, at pakipindot ang notification bell para updated ka sa aking video. Bilang tulong yan sa akin channel mga idol, no? So, yun mga idol. Tara, let's go!
Salamat idol sa panonood idol, at sana nagustuhan mo itong video, at don't forget to subscribe. Bye bye.